Noong nakaraang linggo nga ay nag-explore na naman ang tatlong explorer. Nakapag-explore na nga kami sa dagat, sa cave, sa falls at ngayon dito naman sa kagubatan. Ay siya, literal na Dora the Explorer na nga kami nito. Kami na ang papalit kay Dora ay naapo, literal na explorer na kami. O malamang at sa malamang hindi nyo pa alam to. Dito nga lang sa gitna ng bagyo nga ito. Yes po, opo, meron pa naman timan ganito dito nga sa may bagyo. Ay, andyan na sila. At dito nga lang sa may Camp John Hay. At ito nga yung tinatawag nilang Yellow Trail, kung saan pwede kang maglakad ng ilang oras na ang kasama mo nga lang ay mga puno. Kaya naman, puno lover muna tayo for today's video. At ito na nga kung meron ngang backpack si Dora, eto at meron din ako. Backpack pa nga yan ni Arkidandan. Ay na po nagpintas magnamagnangam naghasal lang dagiti nagadu nga awit mi. Oray sa din no papapanan mi nagadu awit mi. Pero eto nga yung view ay na po nagpintas piman. Makapalag-anrik na makapaawan stress si ka. Agbalin ka nga talaga nga literal na pine tree lover ditoy. Eto nga't pwede nga rin magdala ng mga alaga dito ay naapo ang dami nila. Sayang lang at hindi nga namin nakuha din si Ate Hera. Pero for sure babalik kami dito. Maganda talaga siya at wala pang ang entrance fee. At sa dami nga rin ng pang Instagrammable view dito ay aabutin ka talaga ng 3 oras. Ay naapo, inabot nga kami ng 3 oras dito kakalakad. Dahil nga na-enjoy din talaga namin itong view. So yes, meron ding pagpiknikan dyan kung gusto nyong magpiknik. Ngam nay, madi kayo agip at bati basura yu Iyawid yu basura yu kasjay para hindi na naman nila i-close ito. Ganda. Eto nga hindi na nga namin alam kung ilang bundok na nga itong nadaanan namin. Medyo malayo-layo din to, gaya nga ng sabi ko, inabot nga rin kami ng 3 oras sa paglalakad. Pero syempre, yung iba naman dito ay nagja-jogging. At kung may balak ka ngang mag-hiking, ay pwedeng ngang dito ka mag-start. Kasi parang ano siya, for beginners sa pag-hiking, ganon. Pero alam niyo yung view, sa sobrang ganda, hindi mo mararamdaman yung pagod mo dito, mag-e-enjoy ka lang, ganon. Eto ngang si Arkidandan, never nagpaabuhat yan. In-enjoy niya yung paglalakad. So, eto na nga't akala namin ay tapos na nga kami, pero hindi pa pala, kalahati pa lang yun at eto pala yung kalahati na dadaanan namin. Pero grabe yung view, kakaiba. Tignan nyo naman yan kung paano nangyari. Yung tipong alagang-alaga